Ay na. Taday to'y gayam di tupperware kon nga binulod dan. Nagkabilan dati binurnik-urnik dan. Ay na, pingin nagpropurawan. Ay ukis bulong na dagito'y nga may dalagaro doon nakiburnik. Naggamit ta ti tupperware ko inyawid da. Subli da naman ti mantika, puraw-puraw. Ay na, ore kitain nyo si kayong agbubulod. Di kay tupulos makabulbulod kanya kon. Ay na. Baka daakaw na manay. Kasla ka lamang kukulang sa uga nga sa nagmaymay sa ay naapaw bakit. Ay manay, nga matibas-basol na dita. Punpunasam nga tupperware ditan. Naman, kikitam ane, binulod da puraw-puraw. Naglinis nga naging kabilang dati ka nang subli lang ako sa uri lang agbubuot. Pinasaya at atanda ka. Naapay manay tan, may ramraman na mga maong tanay. Nanubigat ka pa yung agawid ka niya. Grabe nga pirmeng. Apo bakit no amumlaeng nagadong ti tao jay palingki bakit nagrigat ni makisinmegsek no kastoy nga rabi iti pa nagpalingkay rush hour bakit nagadute ang palingkay rush hour. Rason mo lang data siguro ko napangkaman nagberberok ti pakilig-ligo ka ang dita na. Apo bakit talaga nga nagadute tao jay palingkay ay among ngay bakit gayam. Ay nalakay, no chismis, tuloy lang, betay bagam. Ano nga itulo yun? Ay na. Taman pa'y? Aming mo't na nagbalbaliw ako, hindi ako na kaya ti chismis. Diba ako na kanyam, hindi pinasangbay ta ti barutawan. Talaga nga nagpanata akon, madikon kaya ti chismis. Mayat ano, kasta bakit Makita mo't nga madi ako ngarum-rumwar lakay. Talaga nga bad ti chismis. Madalas digit epekto na pinaysa nga tao. Talaga madi. So talaga nga idi paspasang bayan tati barutawan talaga nga nagpanataak. Promise ko ti bagig. Kanya mo ting promise mo? Ano yung resolution ko na tata nga 2024 chismis no more mayat no mapaypay someday ka nga New Year's resolution mo ba kay? Wala kahit mayat no matungpal mo data nga panata kung nga kunam nga chismis no more ba kay? Wala kahit talaga nga bad chismis. Di lamaw no matungpal mo data nga New Year's resolution mo ba kay? Ano ba? Nakita mo tanak nga rumrumaran. Talaga nga madik kaya tibad. Ay, amo ngay ba kahit gayang tatay? Nagadong ti tao dyan palingkay. Nagado ti tao ta. Di napanak di dyan natingan ba kahit? Ay na. Pero may ti aribongbong dagi ti tao ba kahit? Nagadong ti tao di dyan lamisaan ni kumaring nga kwanang. Apo permay nagadong ti tao ba kahit? Di dyan natingan ni kumaring kwanang. Di napanak. Napangkao tapos may napasama. Nagadugaro ti agaribongbong nga tao ba kahit? Nagado ti tao. Way. Napangka. Napanak. Tapos ano tinapasama? Di nagpili akti natin ba kahit? Gusto ba po yun yung lalaki? Alamang langgong. Ay na. Kaya mamana. Apo bakit hanggang nga lang langgungay? Di nagpili akti natin. Tinagpili akti natin ba kahit? Nagpili ka. Nagkadugaro ti agaribongbong nga tao. Nagado ti tao. Napangka. Way. Tapos nagpili ka. Nagado tao. Tapos nga tinapasama. Nga tinakita. Di nagpili akti natin. Nagpili ka gano'n. Way. Nakita nga nagpipintas Jonathan. Kumari nga ko anak. Hindi pa anak ba kayo? Nagpintal nga anak man. Hindi namang lang kung tiko kang pumana ko manggiti ka. Ay, sumit ba kahit? Di giba ka. Pumana ko ta. Ay, naapaw. Ay, bakit? Dore ka man. Amunggan, kumari mo sang bakan. Di paawid ak. Di napanak di paradaan. Di tricycle. Ay naapo ba kayo? Nakita ni kumaring usang ba kayo? Usang? Ni kumari usang. Ni kumari usang nga mangutang.
Nakita ba kahit? Wan! Sigurado ka di kulot. Di kulot ni Kumari Usang nga mangutang. Nakita. Nakita. Utang na kanya. Wan! Jeda utang na kanyang nakita. Kadwanan ni Pari Badong. Tapos, Kadwanan ni Pari Badong. sigurado ka. Man! Kadwanan ni Pari Badong. Buray ka man na ka. Sigurado ka lang ba kang magpagaan. Rimwar ka, paapan di paradaan. Wan! Nakita ni Kumari Usang. Ni Kumari Usang. Nga mangutang. Nga mangutang. Kadwanan ni kumpare nga badong. Kadwanan ni Pari Badong ba kayo? Sigurado ka, kadwanan ni Pari Badong. Ko okay. Nakita ni tapos ako na napasama. Nagsakay na titry siya pa kayo. Paunag titay barayaw. Ate nalakula kaya. Amom lagarudan nga chismis itibiyag ko. Basta pa iti chismis mo kanya biting-biting. Kurang-kurang kung naklaki din mo nabijay nga nakita nga nagbinisong ka kasjay. Ay dalang Mau? Kung naman lalo 2024 is chismis no more kanyang bakit. nakay nabayag ako nga asawa. Hindi na mo chismis itibiyag ko. Baka man lang yun tao.